Ano ti mariri nam tata bakit excited ka ti kuna kasi dekan udah bakang ka nirusain. Apa ya gada kanu nya? Agada kanu sumating bagala. Kay mayat excited na kata dajing harap sarabo mat. Ano nam namam nga kamat nga ligaro da kanya mat ay sago da kanya tata. Unya ta hantay mo handa pa nag New Year dito, handa pa nag Paskwa. Okay, napadasan tanti ko nagkadwa nga New Year nga ang kadwaran. Kumporme aja sampo daki suntun So tigda kanu tatan. Ay kasi urisak mo tama ragsakan naman. Daman rin ka kadwatan. Nagsubliman ragsa ni pagtaingan ay. Naro duduwatan mo latang amin. Boy, di na mo lang ilak maganda sapi na karugulit at kinilas ako na ilak ko na. Bang! Bang! Da kamay! Agad! Yagi na yun! Lagi siya! Takbo na yan! Yagi na yan! Agad! Saan ako? Pero bilang ilim na niya yun? Agasin mo na tamarwal. Sabi ko sa akin, ay, basong! Nasaya at kami nagduduwa kami nga nag-New Year. May ulat sa tibiyag nito. Makikita mo sa ganyan, Brian dyan. Bubuya na kayo mat. Kasano mo New Year ito, Mike? Ito yung mga napadasan may mati ko nagdamdamo nga na New Year nga, dada kami. Nakabuhay ni Juan, ading may? Mike? Basta da kayo kumati na mga bakit kami yung baraw? Kita bagam di kumano, nakabuhay di jaya. Pakasalawa ka baka kabuo. Kada no balak mo ito ang buog. Tok-tok mga tok-tok te kablis ito ko hotel may. Bagbaga nagto hindi nga mapanyutuloy dyan tama. Riribugan na kayo tiga. Riribugan na kami lang tayo karaon. Sulay sumay. Aw mo lang din nabubuo. Tapos hindi balak mo may kindaro siya. Agtaki mo. Aw lang tanarda. Sakit mo tiyan na. Sumaling baga na ito nga tuloy yun to jay. Bang una na. Sa bila. Barbarang hanggang taon. Uy, dati siguro. Karkararak kayo Sampai na ganito palpak mo jay. Labuy-buya ni jay. Ano, bahala kayo pala tatad. Dagi man pala kung pakat na Sabi sarang bumiti na Pangalan niya orte ba? Nagpala pangalan ng jay. Wala. Hindi ka nga tadi na. Si Kayla tata. Baik talaga di Manila yan yan. Grabe talaga. Experience dito. Uy, saka nga itong hotel ko naman. Magkita lahat. Apay, anamin nita. Hindi ka lang makatal na. Apa ya? Ata sinilas mo nakapit-pitak kay. Gali ka tagdalos Ayaw, kayo. wala nga. Bakit kasi? Apa ya? Ingka ba ipanjir pa lang data sinilas mo. Katam. May kurang na skeletor pa lang dayan ko. Awalin, ito kayo sa Bailan. Ang J Manilan. Tas ano ka ko Napang kami kinimanong nga kables J Mall. Tapos ade ko ade chinilas ko yung batek. May babain kami dyan, baglagit. Isungod nga ko nagchinchinelas sa klatang ta. Kababain mo may batik ko. Igalo mo ko mga mindita dapan mo at ano nga maikat. Tanak maganti sa bilang. Sungoro. Saya pa uyawon Mike. Kisungod tinasapgod ko to. Ni Kisungod tinasapgod ko dyan. Nakapit-pitak na kita tugo mo. Takay magtapan ako to mismo. Number 14 aja yan misay. Nih, apa yang maglukat? Open sesame. Naperdin sa dito elevator. Nih. Bang! Bang! Apa kasi mo dati ko elevator Apa ya? Di maglukatan. Kano pindu-pindutin mo lang kasta ka, nga nakaturo siya ka, glukat mo ka. Open si samay ko na ko. Read out ti elevator dato ya ka, read out ti siyar dati tal magmawata na dayto mo sweet ti silaw. Ay yung gaya maya. Awang ka di Manila, nagdakat ti Sabila. Wailaan, adda pa lang iti kwa. Adda pa lang ti ulo ko dyan ti panilagsakil ko magdanak pala dyan. Di Manila. Day tati ko nang aming tingkagat, takang karang kagtagtagay na mama. Wala ang siyar. Gurgaman. Ano marinam? Kinasakit man. Okay, siriring ka. Adda ka to, read out ti siyar day tal. Ako nagdanak pa lang Manila. Lugay niyo na ya. Talaga nga dakil kabaw mo. Dako. Naglamaturo ka. Isumpay